Oy. Okay. Bago ang lahat, gusto ko ng magkasundo tayo na lahat ng mga maririnig o mapapanood mo ngayon sa video na ito ay uh, gagamitin mo ng tama. Okay? Hindi mo ito gagamitin ng sabihin na nating para makagawa ka ng hindi maganda o masama sa kapwa lalong-lalo lalo na sa mga kababaihan. Dahil sa totoo lang, kaya kung uh, ginawa ang bagay na ito, o ginagawa itong mga bagay na ito, ay para turuan kayo na gumawa ng tama sa mga tao sa paligid, lalong-lalo lalo na sa babae. And also at the same time, makuha ninyo yung mga bagay na gusto ninyo sa tamang paraan. Hindi yung mamimilit kayo, mamumwersa kayo, manlalamang kayo, o sabihin na natin gagawa kayo ng mga bagay na iligal para lang makuha ninyo yung pangangailangan ninyo yung bagay na gusto ninyo para sa mga pagkalalaki niyo Okay? Kumbaga, itong mga video na ginagawa ko na ito, kaya ako ito ginagawa ay para matulungan kayo na magkaroon ng um diskarte at uh, magandang relasyon sa mga babae ninyo para nang sa gayon ay uh, maiwas ninyo yung mga sarili ninyo na gumawa ng mga bagay na hindi maganda lalong-lalo na yung mga bagay na illegal, okay at uh, also at the same time para sabihin na nating maging healthy o maging masaya yung relasyon na mayroong kayo ng babae mo Dahil tanda mo ikaw ang magiging leader ng relasyon o ikaw ang leader ng relasyon ninyo o sabi na nating ikaw talaga ang gagawa ng mga bagay para mangyari mga dapat na mangyari sa kung anumang romantikong koneksyon na mayroong kayo ng babae mo dahil of course ikaw yung lalaki ibig sabihin yung babae magre-react lang yan palagi sa mga bagay na gagawin mo kaya importante na dapat alam mo kung anong gagawin mo hindi katulad nung hindi mo alam yung gagawin mo So, hindi mangyari mga dapat mangyari. So, pag nangyari yan, baka kung ano pang gawin mo na hindi maganda, kaya nga, nandi dito itong video na itong ngayon. Okay, ngayon ang tanong. Ano ba itong malupit o napaka video na ituturo ko na naman sa inyo? Okay? Na kapag ka, ginamit ninyo sa kahit kanino, ay paniguradong hindi mo lang siya basta mamomotivate na mag-perform ng maayos o gawin yung mga bagay na gusto ninyong dalawa, okay? O sabihin na nating sundin kanya, o maging cooperative siya sa'yo, okay? Uh, kundi itong bagay na ito ay uh, ang may bibigay din ito sa iyo ay sabi uh, sabihin natin lahat ng mga bagay na mangyayari sa inyo ay may enjoy nyo rin. Okay? Well, actually, ito yan. i na natin sa maraming daldalan nitong bagay na ito para maintindihan na ninyo. Itong ituturo ko ngayon sa inyo ay bagay na kapag ka sinabi mo sa isang babae, matutulungan mo siya o maililid mo siya na ma-realize niya kung gaano ka-importante ang opportunity at ang time. Okay? Meaning, kapag ka sinabi mo ito sa kanya, magkakaroon siya ng idea na kung ano man yung oportunidad na mayroon kayo ngayon o kung sino ka ngayon o kung ano man yung sitwasyon na mayroon kayo ngayon ito ay dapat pinapahalagahan niya o sabihin na nating hindi niya dapat itapon okay so kung posible na may mangyari sa inyo ngayon then sa mga moment na ito malaki talaga ang chance na mangyayari ito okay kung posible na main love siya sa iyo ngayon o mahaling ka niya ngayon, napakalaki talaga ng posibilidad na mangyari din ito ngayon. Kung posible na maging habang buhay na siyang naka-attach sa iyo o maadik o ma-obsess sa iyo, then sa moment na ito, okay? Sa moment na ito, dito siya magte advantage o papahalagan niya itong sitwasyon na ito. Okay, dahil nga gaya ng sabi ko kanina, o madalas kong sinasabi sa inyo, tayo ang nagli-lead bilang lalaki sa kung ano dapat ang mangyayari sa relasyon. Okay, dahil ang babae, reactor lang yan. Tayo ang nag initiate ng mga bagay. Kung ano ang ginagawa mo sa relationship ninyo, ano ang sinasabi mo, ano yung mga bagay na um, sabihin natin pinapagawa mo sa kanya, ganun siya magiging. Okay, dahil ang babae ay parang tubig okay? Tapos tayo mga lalaki ay yung baso, okay? Kung ano yung shape ng baso o yung container, ganun siya magiging. Okay? So ngayon, ano ba itong napakaepektibong pang-motivate, o sabihin na nating pampagana at pampainlove love o uh, pampainit sa mga kababaihan ay ituturo ko sa inyo ngayon. Well, bago ang lahat, gusto ko malaman ninyo na hindi lang naman lahat nagtatapos dito. Okay? Ito lang yung isa sa mga pang-umpisa o sabihin natin makakatulong sa iyo para makarating dun sa bagay na gusto mong mangyari sa inyong dalawa ng babae na consensual naman. Kung baga, pareho ninyong gusto. O okay? kung ililid mo lang. Dahil syempre, lalaki ka, ikaw talagang ang mag-uumpisa, di ba? So, well, actually, itong ituturo ko ngayon sa inyo, o matututunan nyo ngayon, ay yung pagpaparealize sa kanya kung gano'ng nga ka yung oras, at uh, opportunity pati na rin yung sitwasyon na mayroon siya okay ngayon paano ba ito gawin okay well actually bibigyan ko lang kayo ng example ngayon o idea o sabi nating um magiging ano ninyo kumbaga parang pattern ninyo kung paano ito i-apply nang tama okay like for example sabi nating kausap mo yung babae mo ngayon nasa loob kayo ng kwarto Um, maganda yung mood, di ba? Um, Naka-dim light lang kayo, di ba? May um, magandang music, R&B, sexy, di ba? Seductive na vibe, di ba? Uh, tapos sa uh, medyo umiinom-inom kayo ng wine, wag maglalasing at wag din maglalasing, okay? O manglalasing ng babae. Okay, kung baga, para maging totoo lang kayo sa mga sarili ninyo. Okay, Iiinom inom kayo ng wine, okay? Tapos sabihin natin sa mga moment na yun, ay uh, ano pa kayo uh, nagkukwentuhan na kayo ng medyo nasa kalagitnaan na nagkakapalagay na kayo ng loob okay? tapos uh, nasa mood na nga kayo na sabihin natin nagkakainitan na okay? well actually kahit naman hindi sa kwarto kahit nasa labas pa kayo pwede mo rin namang i-apply o sabihin itong bagay na ito okay? basta tama lang ang pagkakatira mo o application mo o sabihin natin basta't siguraduhin mo lang na magiging tama yung pagkakaatake mo. Okay? Kasi kung magiging hindi ka kumpiyansa tapos para kang kinakabahan, tapos hindi tama yung timing ng pagkakasabi mo nito, then malaki ang tsansa na hindi ito umepekto sa kanya. Okay? Kung baga, uh, make sure na nasa um, kainitan na kayo ng pag-uusap ninyo, at uh, open-minded na siya sa mga moment na ito. Okay? Hindi dahil nag-offer ka ng networking. Okay? Kundi, kumbaga, eh, sabihin natin uh, sa moment na ito is nakikinig na siya sa'yo. Okay? Ito na yung moment na humahanga na siya. O sabihin natin, um seduce na siya sa pagkalalaki mo. Okay? Naka-eye-to-eye konta ka sa kanya. Yung boses mo, um, bo tapos sexy. Okay? Tapos sa ah, nagawa mo na sa kanya yung ibang mga game na itinuro ko sa inyo. Okay? O kahit na hindi pa nagagawa yung iba na yun. Okay? Basta tama yung timing. Tapos bitawan mo na nga sa kanya itong bagay na ito. Okay? Ganito gawin mo. Okay? Kasi, ano lang, casual na kwentuhan lang. Umaga, covert yung attack natin eh. Hindi siya yung lantaran. Patago mo siya, tasabihin sa kanya. Dahil hindi magiging epektibo ang ganitong mga klaseng diskarte o ganitong klasing linya kung alam niya na ginagawa mo ito talaga sa kanya so palihim okay patago kung uh, sasabihin mo ito sa kanya mo okay? so, Tapos ganito ang sasabihin mo okay well sample lang to hindi naman kailangan na mismo ito yung sabihin mo o ito yung mismong gawin mo pero ito yung magiging pattern niya o mo sa kanya ganito alam mo last time nung nanonood ako sa YouTube napanood ko si um, Willie Revillame. Eh. Sobrang successful niya, sobrang yaman niya, sobrang sikat niya, ang dami niyang mga babaeng nakikilala, pero para bang kung titingnan mo, hindi pa rin siya ganun kasaya sa buhay niya. Para bang ang pa rin kulang. Para bang ang pa rin mga bagay na um, hinahanap niya sa mga moment na ito. Eh samantalang ang yaman-yaman naman niya, dami-dami niyang pera, okay? Tapos sa uh, ang sikat-sikat niya pa. Matter of fact, ang daming ang mga tao na kumakaibigan sa kanya. Tapos daming babae na nagkakagusto sa kanya. Pero kailan lang nabalitaan natin, muntik pa niyang wakasan yung buhay niya Nang dahil lang sa kalungkutan o dahil lang sa depresyon na nararamdaman niya nang dahil nga sa dami ng mga o oh, may mga bagay siyang hinahanap sa sarili niya na hindi niya maintindihan. Okay? Parang si ano, si Ivana Alawi, 'di ba? Ang ganda-ganda, sikat, daming lalaking nagagawan, daming um, lalaking nangangarap na maging boyfriend o maging asawa niya o sabihin nating makasama siya pero kitang-kita sa kanya alatang alata sa kanya na hindi pa rin siya masaya. At alam niya sa sarili niya na mayroong kulang na para bang kahit na nandun na halos lahat ng mga bagay na hihilingin ng isang tao dito sa mundo ay meron pa rin talagang malaking butas o malaking pagkukulang na kailangan niyang um, sabihin nating punan okay? na siya mismo hindi niya maintindihan okay? na actually sa totoo lang naniniwala ako alam niya rin yun kahit paano eh kung ano yung bagay na yon, yun nga lang maraming beses na kasi na nangyari na pinakawalan niya ito ng dahil lang sa ang buong paniniwala niya ay mangyayari ulit ito o makukuha o ma-encounter niya ulit itong bagay na ito at also at the same time inuna niya kasi yung career niya yung mga Um, bagay na material at yung kasikatan niya. Kaya ngayon, merong malaking pagkukulang na hinahanap-hanap niya na hindi nagpapasaya sa kanya o pumipigil ng kaligayahan niya. Kaya ako, naniniwala ako na kapag ka dumating ang time na nasa harapan mo na mismo, okay, tandaan nyo to gagamitin niya yung saltana yun, yung nasa harapan mo na mismo, kasi ikaw ay nasa harap niya. Okay? Pag dumating yung time na nasa harapan mo na mismo, ay ito ay contact to ha, ah. simula nung nagsasalita ka, um, nasa harapan mo na mismo yung bagay o sitwasyon o tao na magpapasaya sa'yo. Bahala ka na kung anong gamitin mo doon. Tanda mo, ano to, um, verbatim. Okay? Hindi mo kailangan um, ito mismo yung gamitin mo linya. Okay? Kapag nasa harapan mo na mismo yung bagay na magpapasaya sa iyo o pinapaniwalaan mo na talagang kailangan mo o nagbibigay ng tunay na ligaya sa iyo, dapat 'wag mo itong pakawalan. Dapat gawin mo ang lahat para makuha mo ito dahil sa oras na mawala ito sa iyo, panigurado pagsisisihan mo ito dahil baka hindi mo na ulit ma-encounter o ma-experience o makuha pa ulit itong bagay na ito o makilala itong tao na ito. Okay? ayaw ako sa iyo, kapag ka ikaw, may nakilala kang tao o sitwasyon o bagay na nasa harapan mo na mismo yung magpapasaya sa iyo Huwag mong hayaan na mawala lang ito sa iyo Tapos tingnan mo lang siya ng mata sa mata Tapos habang nakatingin ka sa kanya, palapitin mo siya sa iyo Okay, so ka dito, lapit ka dito Ngayon ang tanong, bakit siya ang papalapitin mo? Simple lang, kasi ang rason kung bakit siya ang pinapalapit mo ay eh dahil pagka ikaw na lalaki ang lumapit sa kanya okay ikaw yung sumasubmit sa kanya sa mga moment na iyon tanda mo lalaki ka dapat ikaw yung dominant ikaw yung alpha dapat maparamdam mo sa kanya na babae babae siya kaya siya ang papalapitin mo sa iyo okay no, so at the same time parang nga yun niya magkaroon siya ng feminine energy kaya gagawin mo itong bagay na ito okay so siya ang papalapitin mo sa iyo tapos doon na mag-uumpisa yung mga bagay na gusto ninyo na hindi ko na masasabi dito sa YouTube okay Um, dahil alam niyo naman, YouTube ito. Okay, pero ito lang yung starter na sasabihin mo. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, hindi lang ito yung magbibigay sa iyo ng mga bagay na gusto mo o yung bagay na magpapasaya sa inyong dalawa ng babae mo. Pero ito yung starter. Dito kasi may hina yung mga kalalakihan Hindi nila alam kung ano sasabihin nila. At di nila alam kung paano ilalagay ang babae sa tamang emosyon o tamang um, sabihin nating mindset sa mga moment na gusto nila na may mangyari sa kanila o mas lalo siyang mahalin o mas piliin siya o iparealize nga sa babae na ito yung tamang sitwasyon, tamang lalaki o tamang uh, opportunity para sa iyo. Okay? Kaya huwag mo na akong pakawalan. Kasi nga, babae yan. Hindi niya talaga alam kung anong tunay niyang gusto. Madalas, pinipili niya pa yung mga maling sitwasyon o opportunity o maling um, decision sa buhay niya. Kaya kadalasan, Nagkakamali siya kaya nga anong nangyari sa kanya na de-depressya uh, nagkakaroon siya ng regret nagkakaroon siya ng um sabi nating uh siya ng mga pagsisisi sa buhay niya di ba parang si Chris Aquino sa so mga nangyari sa buhay niya di ba bagay na gagawin mong example sa kanya and also at the same time pala yung mga sinabi ko kaninang tungkol sa mga celebrity mga sample lang yon, okay hindi talaga totoong nangyayari sa buhay nila yun pero yun yung idea na gusto kong magkaroon kayo o gusto kong ipasok mo sa utak niya. Okay? Para nang sa gayon ma-realize niya na ikaw yung tamang sagot para sa mga bagay na pwedeng mangyari sa kanya o pangangailangan niya. Okay, sabi mo, actually, niniwala nga ako na lahat ng tao ganyan eh. Lalo na yung mga babae. Okay, kaya nga, dapat ikaw, kapag ka, uh, um, may magandang bagay o may tao na na nagpapasaya sa iyo sa mismo sa harapan mo o may bagay na nagpapasaya sa iyo ngayon lalo na kung nasa harapan mo ito mention mo lagi nasa harapan ha kasi nandito nasa harapan kanya okay? lalo na kung nasa harapan mo ito dapat take advantage of the opportunity dapat wag mo na siyang pakawalan kasi sa oras na makawala ito sa iyo baka magaya ka doon sa mga tao na katulad nun nila Willie Revillame at ni Ivana Alawi na halos nasa kanila ng lahat kasi dahil sa um, sobrang complacent nila o sobrang uh, tiwala nila sa sarili nila o sobrang minamaliit nila yung mga opportunity o sitwasyon na wala tuloy ito sa kanila. Kaya ngayon, merong malaking kulang o void na kailangan nilang punan okay, sa buhay nila na hanggang ngayon ay hinahanap-hanap nila na hindi kayang bilhin ng pera ng mga itsura nila, kasikatan nila o sabihin na nating ng sitwasyon nila. Okay, so, huwag kang gumaya sa mga yon baka magaya ka sa mga bagay na iyon um, always make the right decision for yourself okay ganon okay hindi mo kailangan sabihin na yun mismo pero yun yung idea okay? kasi ang ginagawa natin um, pinapakita natin sa kanya yung um, posibleng problema na mayroon siya ngayon sa buhay niya na hindi niya napapansin okay parang sales diba ganyan tapos susunod natin yung um, posibleng mga pwedeng mangyari sa kanya kapag hindi niya to ginawa. Okay, mga uh, um, sayang naman kung masayang-masaya ka ngayon, di ba? Uh, pag ito pinakawalan mo, baka hindi mo na to makuha kasi wala nang kahit anong bagay sa mundo, kahit mga drugs o ano na may bibigay sa yung ganitong klasing ligaya. Kahit na magkapera ka pa, hindi may mga celebrity, di ba? Halos sirain na nila yung mga ulo nila nang dahil sa kakatake ng drugs, dahil lang sa paghahanap ng ligaya, na hindi nila makakuha-kuha o high na hindi nila makakuha-kuha sa buhay na mayroon sila ngayon. Sobrang sikat, ang gaganda, ang gagwapo, ang yayaman, ang dami ng kagusto pero hindi pa rin sila masaya. So, huwag kang gumaya doon sa mga yun. Okay? Kaya pag may opportunity, kung ano man meron yun, i-grab mo na yun. Take advantage of it. Dahil pag yun nawala, baka pagsisihan mo yan o siguradong ang pagsisisihan mo baka sabi mo sigurado sigurado bigyan mo siya ng konting scare okay para maging tama yung decision niya sigurado ang pagsisisihan mo yan kapag nawala yan sa iyo dahil siguradong hindi na babalik yan o hindi mo na ulit makukuha yan sa buhay mo diba? parang kay Chris Aquino nga ganun nangyari ba diba? na puro mali yung mga decision niya pagdating sa lalaki nasa kanya na halos lahat pero ngayon ang gulo-gulo ng love life niya malaki ang chance na baka mamatay pa siya mag-isa naman sana pero gusto kong maging masaya pa rin siya di ba? pero ang dami niyang maling decision even yung mga single mom di ba ganyan maling mga decision nila maling lalaki mga pinipili nila di ba so ganoon yung gagawin mo and pag nagawa na mo naman yat nangyari yan wag mo namang lamangan yung babae wag mo naman anuhin single mom yung babae uh, hindi ganoon ang goal natin ang goal lang natin dito is magkaroon kayo ng magandang relasyon ng babae at mailig mo siya nang tama And also at the same time, maging masaya kayong dalawa, lalong-lalo na sa gabi na iyon. Kaya nga like ko sinasabi sa inyo, safe ex is the best ex. Okay? Gumamit ng proteksyon, huwag mamumwersa, at umili ng tamang babae. Okay? Yan ang palay kong sinasabi sa inyo. Okay? So, ganun lang ang mo. Paparealize mo sa kanya kung ano yung posibleng problema na hindi niya napapansin sa mga moment na ito. Kasi ganyan tao, sobrang busy, sa sobrang komportable ng buhay, Sobrang saya, lalo na ng mga babae doon sa dami ng option niya, hindi napapansin may problema na pala sa kanya, na ito pala yung rason kaya siya malungkot, okay? Ngayon, papa, ilalagay mo ngayon sa utak niya, ilalagay no? mo siya ngayon doon sa sitwasyon na gano'n, okay? Tapos pagkatapos noon ipapaalam mo sa kanya kung bakit dapat niya mag-take advantage doon sa sa solusyon, o no? sabihin natin doon sa um posibleng solusyon, o doon sa mga opportunity na pwedeng magkaroon siya. Kaya sabihin mo sa kanya, na kaya naniniwala ako na dapat na kapag ka nakilala mo na, na may kapag ka naging masaya ka na lalo na at nasa harapan mo na ito take advantage of it okay tapos pagkatapos noon ipepresent mo sa kanya na parang ikaw yun o ikaw yung tao na yun pero hindi mo sabing ikaw sabihin mo lang na ano uh, na yun nga gaya na sabi ko sa, sa inyo kanina inulit-ulit ko lalo na kapag nasa harapan mo na ito actually yung number 2 tsaka yung um, number, yung number 2 stage o second stage sa third stage halos magkapareho na. Okay? Explain mo, Mga, um, you will make her believe or help her believe na ikaw yung um, sagot sa um, kalungkutan niya o dun sa, pag, sa kakulangan niya sa buhay niya na kapag ka nag-take advantage siya sa nagpapasaya sa kanya ngayon na nasa harapan niya, which is you. Okay? Panigurado, hindi lang sa hindi mangyayari sa kanya ito, kundi um, habang buhay niya pa na hindi pagsisisihan yung desisyon niya. Okay? So, ibig sabihin, kumbaga, um, tinutulungan mo nga siya to make the right decision for herself. Okay? Dahil nga, again, ang babae, emotional, hindi sila logical. So, us men, since we are the ones na logical, so we're helping them using our logic para mas maging maayos yung um, sitwasyon ninyo, lalo na ng babae na ito. Okay, sa moment na may posibleng may mangyayari sa inyo. Kasi sa moment na yun, sabihin nyo, oh, ano, dapat ako mag-take advantage niya. Sayang naman, baka ngayon na kita makikilala. Baka hindi mo na ako kontakin, di ba? O baka after nito, pag Walang nangyari sa atin o hindi kita napasaya, o hindi tayo naging masaya ngayon, tapos na turn off ka eh mawala ka na lang. diba ba? natin siya sa tamang energy o tamang thinking. Okay? Dahil nga am um, baka isipin niya, since babae, maraming option 'yan. Isipin niya na mimit mo pa naman ako ulit eh. May kita ka naman kita ulit. Tanggi muna ako ngayon. Okay, sabay nating ah, nandiyan ka lang naman palagi. So tanggi na muna ako ngayon. Okay? Talikuran lang kita, 'di ba? So kung ganun thinking niya, then sayang 'yung moment, 'di ba? baka mamaya makuha yan ng iba, mapunta sa mas masamang lalaki na magt-take advantage sa kanya, di ba? Mabuntis pa yan ng iba. O kaya sabihin natin, hindi ka na nga pansinin. O kaya, ikaw yung sabihin natin, mawala na lang gana. So, sayang yung moment, di ba? Mag win-win situation yun. Okay? So, tutulungan mo siya na ma-realize niya na yung sitwasyon na mayroon kayo ay ginto. Okay? So, again, huwag mananamantala, gamitin ito ng tama. Okay? Lalong lalo na sa mga tamang tao lang. Okay? Bawal ito sa mga underage, sa mga um, tao na sabihin natin hindi mo dapat paggamitan ito. Okay? Doon lang sa mga tamang tao. At gagawin mo lang ito sa mga tao na willing na gawin ito sa kanila. O sabihin natin sa mga tao lang na ano, na um, hindi mo pipilitin. Okay, walang sa Kaya nga, tinuturoan ko kayo ng ganito para magawa nyo na masabi at magawa ng tama yung mga bagay na dapat na tama yung ginagawa at huwag kayong gumawa ng kasamaan sa kapwa okay? wag na huwag nyong gagawin yan kaya huwag kayo tinuturuan kasi karamihan sa inyo hindi marunong, hindi alam ang gagawin okay? it's either uh, namumwersa na o kaya naman um, halos masira ang ulo o nagkukwit sa life ng dahil nga hindi nila makuha yung dapat na suppose na nakukuha nila okay? pero naiintindihan kita yun nga lang kunin mo ng tama. Kaya nga, tinuturuan ang kita kung anong sasabihin at ano ang gagawin at uh, um, ano yung tamang application ng mga bagay na ito. Pero again, dapat ng masculine frame, confident ka, tama yung energy, tama yung sitwasyon, okay? Tapos dapat, digtas ang lahat. Enjoy!